Samantala, patuloy po na isinusulong ng Ecological Solid Waste Management Office ng Bayambang ang tama at mainam na solid waste management sa bayan bilang bahagi ng paghahanda sa target na 90% na waste diversion pagsapit ng taong 2028. Bilang halimbawa, ibinahagi ng tanggapan ng isang simpleng paraan ng composting gamit ang kitchen at food waste na matagumpay na isinagawa sa isang tahanan. Sa pamamagitan ito, iniipon ang humigit kumulang na 15 kilo ng nabubulok na mga basura sa isang lumang plastic drum hanggang sa magsimula itong mabulok bago ilipat sa isang maliit na espasyo ng lupa at tabunan ng manipis na lupa upang maiwasan ang mabahong amoy. Inuulit ang proseso bilang bahagi ng tuloy-tuloy na sustainable na pamamahala ng basura. Layunin ng inisyatibang ito na hikayatin pa ang mga residente, lalo na ang mga 11 urban barangay na mag-divert ng nabubulok na basura kahit may limitadong espasyo bilang suporta sa target ng bayan na 90% waste diversion pagsapit ng 2028. Alinsunod sa itinatadhana ng Ecological Solid Waste Management Act of 2000. IFM News. IFM News. IFM News.